A few moments later. Pow! Gusto mo bang maging famous sa TikTok sa pamamagitan ng pagkuha ng 99 plus notification and of course na maraming followers? And gusto mo bang mag-skyrocket yung followers mo sa TikTok? Well, dito idolo, hindi ka nagkamali ng kinlik o pinanood na video dahil lahat yun, idol, ituturo ko sa iyo kung paano magkaroon ng 99 plus notification and unlimited followers just like that. All you have to do is just watch this video until the end. So ano pang inantay natin, idolo? Let's start na po mga idol. So what is up social media warriors? It's me again, E-Vlog at your service. So eto na naman tayo mga idolo na talagang makatulong sa inyo na kung saan is makakuha ng mga maraming followers and of course ng mga likes and of course ng mga views sa TikTok. Dahil ang kailangan mo lang dito is sundin yung mga tips and tricks ko kung gusto mo talaga maging famous sa TikTok. Now, kung gusto mo maging famous sa TikTok mga idolo or kung gusto mo makakuha ng 99 plus notification, just watch this video until the end. Pero bago yun, if bago ka pa lang sa akin channel, please mag-subscribe ka na. And kapag nakapag-subscribe ka, comment mo sa baba ay subscribe dahil malay mo idol isa ka sa mapipili kong mananalo ng pag-giveaway ko if umabot na tayo ng 50k subscribers. So ano pang inaantay mo? I-subscribe mo na yan idolo kung ako sa'yo. Thank you so much. So ano pang inaantay natin mga idol no? Let's get some followers na and let's get be famous in TikTok by getting a lot of followers and unlimited 99 plus notification. Let's go mga idolo. Okay mga idol, welcome sa ating screen. So dito mga idol, napakadali lang gawin and napakabilis lang gawin nun. Unang-una sa lahat, sabi ko nga kanina is meron lang tayong isang app na i-download. So punta tayong Play Store. And then dito mga idol, type nyo lang po yung Tick Boost Funds, Get Funds na yan. And then hanapin nyo po yung pinaka, wait a sec, itong Ultimate Tick Booster na to mga idol. Yung may plus 2M na may heart. Click natin yan. So ito mga idol, as you can see na okay na po ito, na download ko na po, okay na po ako dyan. So ito pang ibig sabihin, so ito pang app na to is meron pong 4.6 reviews, so meaning napaka legit and napaka effective po nito. Na dito mga idol, di po ako nagtuturo ng kung ano nung app lang, dito tinuturo ko talaga yung mga legit and yung mga reliable apps lang na talaga namang makakatulong sa inyo para mag-boost yung profile. Na as you can see mga idol, halos ang ratings niya is almost 5, so ibig sabihin napakataas po ng ratings niya. Now dito click natin yung mga pictures niya. So dito mga idol, ang kailangan natin gawin is maglagay ng username and then next, and then confirm TikTok user mo lang. So yun, pipili ka kung ilang gusto mong likes and fans. So wow, ibig sabihin nun, pipili ka talaga kung ilang gusto mo. So and then there you go. Then maghahanap ka ng mga hashtags and then let's try natin mga idol. Okay, try natin na open lang natin yan. Okay, and then lagay po natin ang ating tick username dito, which is itong sa akin. Okay na tayo na. After that, click na yung continue mga idolo. Okay daw. After naman nun, click lang po yung confirm TikTok. Pero bago yan, ang sabi niya dito is confirm you are going to boost followers and likes for this user. If you write your user incorrectly, you are not going to receive followers and likes. So dapat talaga mga idol, tama ang iyong username para makareceive ka ng mga followers and ng mga likes for free. And then please be sure that you are boosting the correct user. So dapat tama po ang binuboost nyo, hindi yung nagpapatsambahan lang kayo and mali yung nalagyan yung username. Dahil kapag nagkamali kayo sa nalagyan yung username, well, goodbye tick followers and tick likes na yan. So dapat mga idol, be careful sa pag-fill up ito. Now in my case, mukhang okay na po ito dahil ito po ang aking username. Now after that, click nyo lang po yung confirm TikTok user. So wow, ito na ang pinaka best part. How many likes and followers would you like to get? Wow, max 6,000 daily. Wow, napakalupit nito idol. Now dito pipili ka po dito kung ilang gusto mong likes and followers. Wow. Now syempre kung ako sa inyo, piliin nyo na agad yung plus 1,000. Now we are going to increase followers and likes depending on our availability. So ibig sabihin mga idol, swerte mo kapag available sila, pero sure ko naman na 24/7 available tong mga taong to para i-boost ang iyong mga TikTok profile.
Now after that, pipiliin nyo po yung pinakamataas of course. Pwede rin kung gusto nyo plus 20 or kuhambol kayo. Now as you can see mga idol, napili ko po kayo na plus 1,000. So pwede nyo po ulit dagdagan yan. Plus 500, plus 100, plus 20, plus 50, plus 1,000 ulit. So yun lang mga idol, hanggang sa umabot yan ng 6,000. So in my case, okay na po itong 5,750 likes and followers. Wow! And then after nito mga idolo, click nyo lang po yung confirm followers na. Let's see. Okay, so itong sabi niya mga idol, no? Confirm followers and likes. This action cannot be undone. We are going to process all the information in our servers to allow you to win potential plus 5,750 followers and likes. Sharing the hashtags we are going to show you, you are going to receive followers and likes in the next 24 hours. So dito mga idol, kailangan mo lang i-share yung mga hashtags or kailangan mo lang kapag nagpo-post ka ng TikTok videos, kailangan nyo i-include yung mga hashtags na ibibigay niya sa'yo para makuha mo yung mga likes na gusto mo or yung mga followers na gusto mo. So huwag kayong mag-alala dahil napakadali lang gawin nun. Walang kahirap-hirap yun mga idolo. Now click mo lang po yung okay dito. So eto na mga idol, no? Please wait, connecting to our servers. Wow, eto na. Wait lang natin mga idolo, sana mag-connect. Pero don't you worry, I can guarantee naman na mag-connect talaga yan. So eto, wait lang natin mga idol, no? Okay, so eto na, boosting likes to your account. Wow, sana all nagbo-boost. Okay, disconnecting and finishing na. Okay, so itong sabi mga idol, please share the following hashtags so finished and complete. Okay, ito, hashtag TikTok, hashtag love, hashtag funny, hashtag memes, hashtag follow me, hashtag cute, hashtag fun, hashtag music, hashtag bar, hashtag pop. So ito mga idol, dapat i-copy mo itong mga hashtags na to and then gumawa ka pa ng content na connected dito. For example, hashtag funny and hashtag memes. Tapos ilagay mo po itong mga hashtag na to. Lahat po ng hashtag na to na nakalagay dito and then pagkatapos dun, yun na, makakuha mo na dun yung mga gusto mong TikTok followers, TikTok likes, just like that. O diba, napakabilis na mga idol. Now, pwede ka rin mag-prefer ng ibang hashtag. Click mo lang yung I prefer other hashtags. Pwede naman yung mga idolo. Pero kung ako sa inyo, ito po ang gamitin yung recommended hashtags kung gusto nyo makakuha ng 5,000 plus likes and 5,000 plus followers. Now, copy and use nyo lang. Okay, copy and use natin. So, ito na. Hashtag copied. Please share this hashtag to earn more followers and likes. You are going to see the results in the next 24 hours. So ito ang sabi ko mga idol, just wait for 24 hours and then there you go. Magigising ka na lang sa sabog ng notification mo. Magkakaroon ka na bigla ng 99 plus notification and just like that. Diba, napakabilis lang. No, after dito, click lang po yung continue. Now once you na-click yung continue mga idol, okay, cancel natin yan. Punta na po kayo yung TikTok and then sa TikTok mga idol, doon nyo na po i-post kung ano yung gusto nyo i-post, kung funny videos and memes, tapos yung nakapin nyo pong hashtags, yun po ang ilalagay nyo sa inyong mga posts. Okay, pwede rin lagyan ng kahit konting caption, pero dapat yung mga hashtags na kinapin nyo kanina sa inyong clipboard is wag na po mawawala yun, kumbaga i-copy nyo po yung lahat. So yun lamang mga idol, no, sa gano'n po kadali yun. And then there you have it mga idol, diba sabi ko naman sa'yo, napakabilis lang. All you have to do is just wait for 24 hours and then there you go, you'll see a good result. Magtataka ka na lang, magkakaroon ka na bigla ng 19 plus notification, of course na maraming followers, and of course na maraming views, of course na mga likes sa TikTok, just like that. Okay, so hindi na magtatagal pa mga idol. If you like this video, please leave a like naman dyan. Thank you so much. So, till next time, peace out and keep safe everyone.